So ayun mga guys, umaga na ngayon ng July 25 na ngayon ng umaga. So nandito tayo ngayon sa may papuntang Sitio de Mantal, Barangay Hacienda. So hindi tayo nakadiretso dahil stranded dito. Stranded dahil sa malakas na hangin kagabi. Nagumpisa yung hangin na malakas alas 12 ng hating gabi hanggang 3 AM. So ito na dahil sa bagyong Imong. So, at pupunta tayo ngayon dito sa sa may sagingan natin. Ayan, dito sa may area natin, sa may malit nating area dito sa taas. So stranded tayo ngayon dahil sa may natutumbang kahoy. Ayan, sumampa dito sa wire, tapos banda roon meron din. Kaya itong mga truck na ito yung mag-harvest sana dyan sa may poultry. So banda dyan lang poultry na yan. Titingnan natin kung natanggal na ba yung kahoy. Nakaharang daw dyan, nabuwal ng kahoy. Ayun, hindi pa. Gamakadalan. Ayan, mayroon dito mga guys, bumaba na, bumailay na lang gusto. Delikado na yan, at may tatlong puno na nakaharang, sumampa dito sa may wire. Yan, so delikado talaga kasi kuryente ito, live yung isa dyan. Delikado talaga yan. So ayan lang mga guys, at yun lang ang update dito sa papuntang Sitio de Mantal, Barangay Hacienda.